What's up sa inyo mga grinders? Pasensya na matagal-tagal lang hindi nakagawa ng video. Pero huwag kayong mag-alala. Ito na. So ngayon, ang gagawin natin today, papakita ko sa inyo kung ano yung nagiging routine ko araw-araw. Simula sa pagising ko hanggang sa pagtulog ko. Okay ba yun? Unang-una, gigising ako ng maaga, mga around 6:30. Tapos gagawa ako ng aking makakain bago mag-workout. Usually, kinakain ko oatmeal bago magsimula ang araw. Kaso mukhang nagkakaubusan na ng stocks. Nagkakalimutan ng ayuda. So, maghahanap tayo ng ibang pwedeng makain. Okay, so guys, nakita nyo ba kung ano nakita ko sa ref? Hindi, kasi wala naman ako nakita sa ref. Meron ako nakita sa lamesa. At ang nagwagi ay at syempre nagluto na rin ako ng itlog para after ng workout meron akong nakaready na pagkain na makakain. Alam nyo guys, maganda talagang kumain ng pandesal sa umaga. Kada kagat mo ng pandesal, lahat ng pandesal pupunta yan sa abs mo. Ganun yun, sikreto to. Kaya guys, ngayong umaga kumain kayo pandesal. Alright. Tsaka saging na saba. Maganda to guys kasi ito ay source na maraming klase ng potassium. Oh my God! Wow! So yun guys, tapos na ako kumain. Usually nag-intay ako ng mga 30 minutes bago mag-diretso sa workout. So ngayon, magpe-prepare muna ako ng mga gagamitin ko, sapatos para sa workout. Okay, all set. So workout na! Tapos na ako mag-workout. Gagawin nyo ngayon, kumain ng itlog. Yan. #healthy. So guys, ang itlog talaga, healthy yan. May kasangkapan niya ng protein na para mag-build up ang muscles natin. Maganda talaga yan. Hindi nga lang siya masarap. Minsan nakakadual. Minsan na amoy utot. Gago! Pero kung gagawin mo siya, isipin mo, kakainin mo siya para sa pangarap mo. Hindi na rin masama. Diba? Pwede tayo kumain na itlog hanggang sa 6 na beses sa isang araw. Pero kakainin natin yung kulay puti lang, egg whites kung tawagin. Kasi pag kinain mo yung egg yolk, yung dilaw, cholesterol yan. Pwede ka kumain ng egg yolk sa isang araw ng 2 beses maximum. Kasi kung hindi, pag nasobrahan, ikakasama rin. Hindi rin ganun ka-healthy. Yeah, boy! Pero ang egg white, healthy yan. Protein. #healthy. Nanggaling yan sa source ko na si Google. Dahil kay Google, pumapasa ako.
sa mga exam ko. Salamat, Luke. Sakang alamat. Rock. Meron akong tip sa inyo, guys. Tangay na. Iinom ako ng tubig. Pero tinan nyo yung laman. Andiyan pala yung mga eggshells. Gago! Okay, so maliligo na muna ako. See you later, guys. So guys, kakain na ako ngayon. Almusal. Alam ko wala naman kayong pake, pero masarap ang ulam ko. Bulalord. Rapsilug. Oh, tignan mo to. Parang kanina lang nagbablog to habang kumakain ah. Ayun, tulog na naman. Ano pre? Kahit tulog na naman ba tayo dito? Shooting pa to. At mukhang nananaginip pa nga. Ano kaya pinapaginipan na ito? I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. So guys, ganito pala ibig sabihin ng maging isang tunay na grinder. Nagpo-push up kahit tulog. NANI? Oh, pre. Diyan ka pala, pre. Nagawa mo dyan? Ano pre? Nakita kita na naginip eh. Ganyan ka pala managinip? Oh, pre. Niniwala kasi na ang panaginip natin, dreams natin yan eh. Ang ginagawa ko lang naman is making my dreams come true. Gago! Ganun pala pre. Sige. Ganun, pre. Sige. Natry nga mamaya pag natulog ako. Push up ka din. Oo, sige Mga pre. 10. Pagising mo, parang si Credible Oak. Oo talaga pre. Oh. That is all, guys. Thank you for watching the video with us. Yes. Ito si Carlos Umali, pinsan ko. Follow niyo siya sa Twitter. Ito, Twitter account niya. So, hanggang sa muli. Kita-kits! See you in my next video.